yung sasakyan namin, guys. Ang linis ng tubig, guys. So, nasa Bohol na kami. Kagabi, naligo kami dito ng family. And kami lang yung tao. So, ito yung American breakfast. Order namin ni Mommy. Good morning, guys! May check out na kami sa Maxwell Hotel Cebu. And in this video, samahan nyo kami lumipat from Cebu to Bohol. So, papakita ko sa inyo yung entire process. By the way, Ocean Jet yung sasakyan naming ferry. So, papakita ko sa inyo magkano, kung may pila. Pero kami, nag-online booking kami. So, 10:40 AM yung schedule namin. So, nag-book lang kami, guys, ng Grab from Maxwell to Ocean Jet Airport. So, 227 lang siya from here. So, more or less, if nasa city kayo, ganun lang din siguro. Hi, guys! Nasa port na kami. So, ganito yung itsura ng port. Ito yung entrance. Pasok tayo sa loob. So, ganito siya pag pumasok. Kailangan magbayad ng terminal fee na 25 pesos each. Meron din sila dito mga pagkain, guys. Mga pangpasalubong, dried mangoes, kaykay, piyaya, at iba pa. Ayan. So, at least bago kayo umalis, pwede kayong bumili dito. Kung kailangan nyo mag-dine-in, meron din sila mga upuan dito. Tapos, ito pa yata yung pinaka-entrance nila. Meron din silang money changer dito kung kailangan nyo magpapalit ng pera. Okay, so may baggage counter at saka may check-in counter. Punta kami sa check-in counter. So, ito yung counter, guys. Papakita nyo sa kanila yung ticket nyo kung bumili kayo in person. Or sa case namin, online booking. So, yung e-ticket sa phone yung pinakita ko. And then, binigyan kami netong mga tickets na to. So, ito yung mga bagahe namin. And sabi sa amin, dito siya sa baggage counter. Kasi lalagyan daw siya ng tags. So, aalamin namin kung hiwalay ba siya sa amin or kasama namin siya. So, sabi sa amin, guys, makukuha namin yung mga baggage namin pag nasa Bohol na kami. So, meron kaming own copy ng mga stickers na nilagay nila. So, bali, guys, 50 pesos daw kapag maliit and then 100 pag malaki yung trolley. Okay, guys, so bali lahat daw ng trolley kailangan i-check-in. So, ayun, kasama yung mga maleta namin dito. So, si Kuya Rodel, yung pangalan nung tumulong sa atin kanina, and hiningi din niya yung link ng vlog natin. So, shout out Kuya Rodel, isa sa mga unang subscribers natin. So, ito yung itsura, guys, dito sa loob. So, ito yung dami ng taong naghihintay. Tapos, meron din silang mga tindahan sa gilid. So, ito, meron din silang mga pangpasalubong galing Cebu, mga keychains, mga delicacies. Ayan, yung mga pangpasalubong. Tapos, meron din silang mga bags. Pag nagutom kayo, guys, meron ding mga pagkain dito. Donuts. Tapos, mga kakanin. Ayan. Mga tinapay, itlog, hopya, and other delicacies. So, pwede kayong bumili dito. Boarding na kami, guys. Dito kami sa Gate 8. So, ito yung sasakyan namin, guys. Tapos, ayun yung mga bagahe. Nasa loob na kami ng ferry. And, ganito yung pagkakaiba. So, nasa tourist class kami. Papakita ko sa inyo itsura. Ito yung tourist class, guys. Okay, guys. So, lumipat kami. Apparently, meron palang seat number na nakalagay. So, papakita ko sa inyo yung seat number. So, nakalagay dito yung seat number sa ibabaw ng tickets nyo. And, kailangan nyo umupo kung saan nakalagay. So, ito nasa taas yung mga seat numbers. So, ganito yung itsura, guys, sa pag-claim ng baggage. So, nilalapag nila dito. Tapos, ipapakita yung sticker. And then, makukuha natin. Palabas na kami ng port. So, nagpasundo kami dun sa hotel namin. 800 pesos yung sundo sa amin. Kung travel time from Tagbilaran Port to Panglao, siguro nasa 30 minutes, more or less. Sabi sa amin, wala daw Grab dito. Ganito yung itsura sa palabas sa port. So, nasa Tagbilaran Port kami. So, may mga nag-offer din dito ng on-the-spot transfers. Pero kami, since nag-pre-book na kami, minute na lang namin yung driver namin. So, ito yung sasakyan namin. Ang linis ng tubig, guys. So, nasa Bohol na kami, papunta sa hotel. Hi guys! Kakarating lang namin sa hotel and bibigyan ko kayo ng quick room tour. Okay, so pagpasok, may full-length mirror dito. And then, may table, TV, wala lang seat. So,
sabihin ko sana working station, but then wala kayong upuan. Heater. Tapos, ito, lalagyan ng mga damit. Kasi, ayun, may 4 na hangers. May saksakan dito. May ref na spacious naman siya. So, pwede yung mga drinks and other food. Then, on this side is the CR. So, very spacious ang kanilang CR. Ang ganda, ang laki. Ayan, ang laki ng mirror. Ito yung sink. Tapos, meron silang sanitizer dun sa gilid. Saksakan. Pwede kayong maglagay ng mga towels or damit nyo dito. Tapos, ito yung bowl. And then, trash can. May bidet. Hooray! And then, merong tissue. Tapos, dito yung shower. May pinrovide din silang shampoo and body wash. So, there. Very nice. Ito, may towel rack pala. Okay, so this part is the bed. Queen size bed yan. And then, maganda yung decor niya. Plus, madaming saksakan. So, meron doon and meron doon. Ito yung best part. Yung window. Kasi ang laki niya. Tapos, maganda yung view kasi ayun yung pool kita. Dito yung outdoor na pwedeng kumain and magkape-kape. Tapos, ito lang yung lobby. So, by the way guys, nabuko tong room na to directly from Ohana Resorts Facebook page. And this room is a deluxe queen room for only 2,200 per night. Same rates din sila kapag deluxe twin room, which has 2 single beds. Hindi inclusive of breakfast to guys, pero as far as I know, may tinitinda silang breakfast dun lang sa may lobby, sa may parang restaurant area nila doon. Okay guys, labas tayo ng room. Ililibot ko kayo sa buong Ohana Resort. So paglabas ko, nandito yung table and chairs. And then, ito yung restaurant nila and at the same time yung lobby. Dinaretso nyo dito sa may restaurant area nila. So, you would see the lobby. And then, ito yung entrance. So, ito. Ito yung sa entrance area nila. So, ito. Ito na din yung mga rooms on the right side. And then, ito yung pool. So, ito yung mga available nilang smoothie, shakes, coffee, frap. Tapos, nag-offer din sila ng massage na 1 hour for only 400 pesos. So, sulit na rin. And, meron sila ditong tubig for free. Meron ding CR. Tapos, ito. So, bale, ito na ulit yung room ko. So, dito naman, makita nyo lahat ng rooms on the left side. So, I think it's a total of 7 rooms. Tapos, dun sa kabila, meron din. So, I think mga nasa 4 yung rooms. Tapos, ito yung pool sa gitna. Makita nyo, merong mga resting areas dito by the pool. And then, ito yung kabuuan ng pool niya. So, malaki na rin yung pool since konti lang naman yung mga nagsistay. Very intimate yung place. Tahimik. Ito pala yung pool rules nila, guys. Wala sila baling lifeguard. So, ingat-ingat lang kapag may kids. May area naman for kids na pagsuswimmingan doon sa part na yon sa dulo. Doon. Pero, wala siyang harang. So, if ever, kailangan nyo samahan yung mga bata. Then, konting lakad lang from the pool rules. Nandito yung pangalan ng Resort Ohana. Tapos yan, may mga sitting areas kapag magsiswimming kayo. Ayun pa. And then, ito din. Yung con lang dito is hindi siya by the beach, but they offer free shuttle going to the beach. So, okay na rin. You can see that the room is very spacious. Tapos, family-friendly, tahimik. Lots of greens, tropical feels. And then, may pool na definitely hindi magiging overcrowded kasi kakaunti lang yung guests. And may in-offer din naman silang food, shuttle. So, I guess lahat ng kailangan mo nandito na. Kaya, definitely recommended itong hotel na to. Okay guys, pakita ko lang sa inyo yung itsura dito pag gabi. So yan, very intimate yung feels, may mga ilaw-ilaw. And then, ito yung pool. Hanggang 10 PM siya open.
walang naliligo. Nakita ko doon hanggang 5'8" yung pool na to. So doon banda mas mababaw. Tapos dito palalim. Tapos ito yung resto. So yan. Very cozy, very intimate. Good morning guys! Naglalakad ako dito ngayon sa resort. And ito yung pool. Kagabi, naligo kami dito ng family. And kami lang yung tao. So siguro yun yung isang advantage kung gusto nyo medyo parang private yung feels. Plus, warm yung tubig dun sa pool. So okay siya. Ngayong umaga, magbe-breakfast kami dito. Tapos papakita ko sa inyo kung kamusta yung breakfast nila. Papakita ko din sa inyo yung menu. Nakaday papunta dun. Ito yung seats. Enough naman siya para sa lahat na nagsistay dito. Kasi, as mentioned, kung makikita nyo, parang mga 10 lang yung rooms na available. So, yung dalawa pa dun sa room na yun, kami yung nag-occupy. So, ito yung room ko. Yung pinakita ko sa inyo kahapon. And then yan, yung ibang rooms. So, a total of 10 rooms, I think. So, ito guys, yung breakfast menu sa Ohana. Ayan, may American, Filipino, may pancakes, omelets, may shake, may drinks. And then, ito pa yung ibang pagkain nila. Meron silang appetizers, mains, mga burgers, drinks, dessert, at saka, ayan, may mga pang add-ons, bacon kung gusto nyo extra, egg, rice. So, 6:30 yung start ng breakfast dito guys, daily. And then last order is 9:30 PM. So, ito yung American breakfast. Order namin ni Mommy. May bacon, may egg. Tapos yan, may tinapay. Tapos kay Daddy, Filipino. So, may longganisa siya. Tapos yun yung sunny side up and garlic rice. Tapos juice. Tapos sa akin, Milo. Kain tayo guys. Pero may version daw si Daddy na mas maganda. Kaya Pinakasikat sa Panglao na kainan. And then, ito yung interiors. Very warm sila. Ito na yung star of the show. Mayroon tong dalawang choco bar na going. Sila doon. Oo.